Hello! Welcome to my YouTube channel. Biagti Canada. Papakita ko lang guys, ang weather namin ngayon ay malapit na namang taglagas. Autumn is here. As you can see guys, nakikita nyo yung mga tree. Nag-iba na naman ang mga kulay. Ayan, medyo madilim-dilim na naman. At may mga nagsusuot na ng jacket. Kami din nagsusuot na rin ng jacket. Medyo malamig na rin. Ayan, medyo uulan. Ayan po, yung mga kulay ng dahon ay nag-iiba na naman. Ayan po. So, nandito kami sa terrace. Inilabas ko lang ang aking baby kasi matagal siya sa TV, so kailangan ilabas siya para hindi naman siya palaging nasa TV lang. Kailangan niya ng fresh naman ang mind niya. Kaya ito, nandito lang kami. Mamaya bababa kami. Ayan, dito kami lang. Ayan po ang aking baby. Naglalaro. Pakita ko po ang mga tanim ko. Ngayong nagtanim ako kanina itong summer. Itong inilabas ko itong oregano ko. Kaya mamaya itong bago mag-October ay magtapos ng October, ipapasok ko na itong mga pan na ito, mga oregano. Ayan, ito lang ang halaman ko sa loob pag winter. Ayan. Nag-play kami. Ang aking anak. Kasi naboboring na rin kami sa loob. Ayan. Ayan, Jack. Jack. Ayan ako. Jack.